What if you and I had a dream school? Ano kaya yun? Would it have dinosaurs like experiments? Little things that become big. What if we could suddenly see invisible things? Would it have a giant heart or a big, big brain? Or flies into outer space? May sagot sa ating mga tanong, pero tuturuan din tayo magtanong. Okay lang din magkamali, so that we learn so much more. Sa dream school natin, learning is never boring. So it's an adventure. How do we do that? What do we do with the power of science, art and imagination? All the wonders you will find in the mind is school. Tara na! Join us as we explore Mind is School. The coolest marketplace for science and art ideas, Step into amazing portals with us. where extraordinary, weird, and mind-blowing connections come to life. Hey, you guys look like you're having a lot of fun. Uy, pasensya na, we're disturbing your work. Nakakamanghal lang talaga kasi itong panoorin. This was not a bother at all. Cool, no? We're auditioning cast members for a show called Nature's Got Talent. I'm the director. OMG, your audition can go on forever because nature is extravagantly creative. Yup, and we make sure to observe them in their wild homes because living things can really best be themselves there. Sandali lang, you guys look familiar. Aren't you Mikey and Pisha from that show Mind is School TV? Oh my gosh, I'm a huge fan of your mind-blowingly cool show. Hey, would you two be interested in helping us find new cast members for the show? Wow! Talaga? We would love to work with you on that project. Excellent. Get your stuff ready and get ready for an adventure to find nature's greatest talents. See you later. This is so great, Mikey! This is an amazing chance for us to show that there are so many living things that are misunderstood or ignored just because they're not charismatic, or they're too small or too strange to be popular. We can really show that nature's living things have the most amazing powers. Handa na ba kayo para sa adventure natin? Get your explorer hats out! We will search for the most amazing talents of nature in plants, animals, and other life forms. If we searched for cast members from Nature's Treasure Chest for Nature's Got Talent, what would we find? Teacher, sobrang excited na talaga ako para sa adventure natin na panoorin ang mga talento ng iba't ibang living things. Ako rin, Mikey. Baka forever tayo dito kasi ang dami nila. Scientists estimate that there are 8.7 million species on Earth. Oh! According to my mind blower, scientists believe that 1 to 2 million of those species are animals. And what do we know about those species? Not much. Over 80% of all land species and 90% of all sea species have not yet been discovered or described. That's mind-blowing! Lahat ng species na yon ay nanggagaling pa sa iba't ibang biomes ng mundo. Magandang araw, Mikey at Pisher! Nakakatuwa na naaalala ninyo ang mga aral ng nakaraan yung adventures. Natandaan nyo na may tinatansyang 8.7 million species at hindi pa dun kabilang ang mga bakterya. Natandaan nyo rin na may iba't ibang mga biome sa mundo at bawat isa ay may malaking epekto sa mga nabubuhay doon. Madali po kasing matandaan ng mga aral dahil ang saya ng mga adventures para matuklasan ng mga to. Siguradong mag-e-enjoy din kayo dito. At huwag kayong mag-alala, hindi nyo kailangan panoorin ang lahat ng tinatansyang 8.7 million species. May mga ipapakita ako na makapagbibigay sa inyo ng idea kung gaano kalawak at iba't iba ang talento ng buhay. Handa na ba kayo? Handang-handa na po! Kapit sa inyo mga mind blowers! Oh, tignan mo.
Ang gaganda naman ng makukulay na bulaklak na yan. Mikey, di ba plantita ka? Mahilig nga ako sa mga halaman, Fisher. Pero ang totoong plantita ay ang roommate ko. At sa sobrang hilig niya sa halaman, marami na rin akong alam sa kanila. Halimbawa, alam ko na ang mga halaman na yan ay orchids. Oo, ang dami palang uri ng orchids, no? At iba-iba ang kanilang hugis. Some of them even look like insects. At sa sobrang ganda nila, gusto ko silang lapitan at titigan lang. Hindi ka doon nag-iisa, Fisher. Ayon sa aking mind blower, karamihan sa magagandang kulay at hugis ng orchids ay para matawag ang pansin ng mga insekto. Kasi ang mga insekto ay nagsisibing pollinators o tagakalat ng pollen galing sa bulaklak. Oo, kailangan kasi nilang makalat ang kanilang pollen para makapag-reproduce sila. Sobrang talentado naman ng mga orchids na yan. Hindi lang mga insekto ang nabighani sa ganda nila. Pati tayong mga tao, nahalina. Kaya tuloy marami sa kanila, tayong mga taong nagpapadami. Ganun na nga, no? Pati tayong mga tao, naging pollinators na ng mga magagandang bulaklak na to. Talento pala ang pagiging maganda tingnan para sa ibang hayop. Like me? Like me. Ang ganda ko, no? Basta, ang ganda nila, no? Itong susunod naman, iba ang klase ng ganda. Wow! Hindi pala isa o ilang puno lang ang talent this time, Fisher. Ang buong gubat ang talent! Uy, kilala ko to. Gusto ko sila mapuntahan balang araw. Yan ang Great Basin Bristlecone Pine. Uy, tama ako. Great Basin Bristlecone Pine ang screen name niya. Pero ang kanyang real name or scientific name ay Pinus longeva. Sa tingin mo, Fisher, bakit kaya ganyan ang kanyang real name? Pinus po, kasi ito ay isang uri ng pine tree. Longeva naman, dahil mahaba ang buhay nito. Tama, Fisher. Kaya pala ganun ang itsura niya. Mukhang maraming pinagdaanan. Sa bagay, talent nga din ang mabuhay ng matagal. Kailangan ma-survive mo ang maraming pagbabago sa mundo at panahon. At sa talent na yan, Mikey, siya ang pinakamagaling. Pinus longeva ang pinakamatandang puno sa mundo. Scan ko nga gamit ang aking mind blower para malaman kung ano yung eksaktong edad nila. Ayon dito sa aking mind blower, may mga puno ng Pinus longeva na higit sa 5,000 years old! Ang galing! Ano kaya ang makukwento ng mga punong yan kung makakapagsalita sila? Parang binasa mo ang isip ko, Mikey. Dahil ang tanong mo, masasagot ng ating susunod na kalahok. Gubat? Alin puno kaya dyan ang susunod na kalahok? Scan mo gamit ang mind blower, Mikey. Baka ipakita sa atin kung aling puno dyan ang susunod na talent. Good idea. Wow! Hindi pala isa o ilang puno lang ang talent this time, Fisher. Ang buong gubat ang talent. Talaga? Lahat ng puno na yan? Hindi lang puno at halaman, pati ang network ng fungi at bacteria sa ilalim ng lupa kasama sa ensemble cast na to. Network? Parang internet? Parang ganun na nga. Ito ang Wood Wide Web. Ito ang parang internet ng gubat kung saan nag-uusap ang mga puno. Paano nag-uusap-usap ang mga puno? At wireless pa ang connection nila. Sa katunayan, wired na wired ang connection nila. Ang mga bumubuo sa wires na kumukonekta sa mga puno sa Wood Wide Web ay ang tinatawag na mycorrhizae. Ang ganda naman ng pangalan na yan. Base sa etymology, mahuhulaan ko kung ano sila. Ang myco ay fungi. Ang rhiza naman ay root. Ibig ba sabihin sila ay mga fungi na nakatira malapit sa roots ng mga puno? Tama ang hula mo, Fisher.
Parehong may nakukuhang benepisyo ang mga puno at mycorrhizae. Binibigyan ng mga puno ang mycorrhizae ng pagkain na ginawa gamit ang photosynthesis. Ang mycorrhizae naman tumutulong magbigay ng tubig at minerals. Tapos syempre, tumutulong din sila para makonekta ang puno sa Wood Wide Web. Ang galing naman ng talento na yan. May cooperation. Nakakamang malaman na may Wood Wide Web kung saan nag-uusap-usap ang mga puno sa gubat sa tulong ng mga mikrobyo sa lupa. Now, I will not look at the forest the same way again. Ngayon naman mapunta tayo sa mga kahayupan. Here are the furries from class Mammalia. Wow! Sobrang exciting, Mikey! We humans belong to this class. Anong hayop kaya yung una? Mukhang malaki siya, Fisher, oh. Aba, may alert dito sa mind blower ko. Sabi ng mind blower ko, elephants have a special talent for remembering things. Well, elephants have fantastic memories. They need this to remember where to find good forage, fruit trees, and water sources. Kailangan talaga nila ito kasi sa malalawak na tropical o sub-Saharan rainforest sila nakatira. Oo nga naman. They would need great memory to navigate through those places. And not just that, scientists also think that these animals can remember up to 1,000 other elephants. At kailangan nilang maalala silang lahat. Oh, look! The mind blower says that the elephant has the largest brain of all land mammals. An elephant's brain can weigh up to 5 kilograms, which helps it with its amazing memory. Ooh, looks like we're moving on to the next talent. Nakikita mo ba siya, Fisher? Uy, ayun no! May tumalon bigla! Is that a snow leopard? Wow! Ang galing! Snow leopards are one of the big cat species, kasama ng mga lion, tiger, leopard at jaguar. Oh, dagdag pa ng mind blower. It has powerful hind legs that allow it to leap up to 6 times the length of its body. Wow, gusto ko rin tumalon ng ganun. Aside from their amazing leg power, they also have a long tail that provides them balance and agility. Nakakamangha talaga. Of course, just like the other 37 species of cats, they also have retractable claws which help them walk silently when stalking their prey. Wow! I wish we could see all 6,495 recognized species of mammals. Pero, aabutin tayo ng ilang buwan kung ganun. Tignan mo, Mikey. May bagong talent. Mukhang python ata yan, Fisher. Gamitin ko nga aking mind blower para i-scan. Tama ka dyan, Mikey. Ayon sa mind blower, ang screen name niya ay reticulated python. Ang kanyang scientific or real name ay Malayo-python reticulatus. Naku, Fisher, isa pa yan sa mga mababangis. Kung kagat ang panlaban ng Komodo dragon, higpit naman sa yakap ang abilidad ng python. So, masasabi mo bang isa siyang tight hugger? Pwede, Fisher. Ang pag-squeeze kasi ang paraan para patayin nila ang kanilang prey bago nila ito kainin. Oo nga. Walang gustong mahug ng reticulated python. Kasi ang kasunod niyan, ang paglunok niya. Kaya pa naman nila lumunok ng hayop na mas malaki sa kanila. Nagagawa nila ito gamit ang kanilang jaw na pwedeng ma-dislocate. Mikey, ayan na yung next talent natin. Ano kaya yan, Fisher? Oh, it's an amphibian. It's a glass frog. Wow! May see-through pala na frogs. Yes, Mikey. Itong mga glass frogs that belong to family Centralinidae, translucent sila, kaya they're able to camouflage against their background better. And because of that, they're able to become less recognizable to their predators. Napakagaling talaga ng nature mag-adapt sa kanilang kapaligiran. Fisher, anong ginagawa mo? Ginagaya ko lang yung ibon. Nag-enjoy ba kayo sa mga talento ng mga hayop sa lupa? Opo, Manong Guard! Although kung iisipin mo, amphibian yung huling talent na nakita natin. Kaya nilang mabuhay sa parehong tubig at lupa.
Ano naman kaya ang mga talent ng mga nabubuhay sa tubig lang? Mabuti tinanong mo, Fisher. Kasi ang susunod nating mga talents ay mga isda. Uy, sakto! Mahilig sa fish. Si Fisher. Hindi ko pa narinig ang joke na yun. Pero yung totoo, mahilig talaga ako sa mga isda, lalo na sa sharks. Pwes, tignan mo tong next nating talent, Fisher. Wow, shark! At hindi lang basta kung anong shark. Yan ang favorite ko. Ayon sa aking mindblower, ang kanyang screen name ay Basking Shark. Ang real name ay Citrinus maximus. Ang astig naman ng pangalan na yan. 'Di ba? Mas astig pa dyan ang abilities niya. Kagaya ng maraming sharks, malakas ang pangamoy niya at mabilis siyang lumangoy papunta sa kanyang prey. Wow! Kaya siguro natatakot yung ibang mga tao sa sharks. Oo, pero sa totoo lang, dapat sila yung matakot sa atin. Dahil tayong mga tao, maraming pinapatay na sharks taon-taon. Akala kasi ng iba, nakakatulong sa kalusugan ang pagkain ng sharks, lalo na ang kanilang fins. Pero sa totoo, hindi yun isa sa kanilang talents. Oo nga, Fisher. Tapos, yung sharks, hindi naman sila interesado na kainin ng mga tao. Although, may mga naririnig tayong mga shark attacks, very rare yon dahil hindi tayo ang prey nila. Oh, sabi dito sa mindblower ko, we humans have overtaken their homes. Kaya minsan, napapagkamalan tayo na seal or turtle, which is their usual prey. Tama kayo dyan, Mikey at Fisher. At kung natuwa kayo sa pating, dito kaya matuwa kayo? Huy, octopus! Wow! Ang galing talaga ng mga octopus. Isa sa kanilang talents ang kanilang talino at galing sa problem solving. Uy, ang octopus na ito ay may screen name na Mimic Octopus. Ang kanyang real o scientific name naman ay Thomoctopus mimicus. Ah, ito yung magaling magtago. Kaya Mimicus ang species name niya. Tama, Fisher. Magaling mag-camouflage ang octopus na ito. Nagagaya nila ang kulay ng background, kaya nakakapagtago sila ng mabuti. Speaking of nagbabago yung kulay, yung itong kasunod naman, ang colorful. Ah, yan naman, ang screen name niya ay Peacock Mantis Shrimp. Ang scientific name niya ay Odontodactylus scalarus. Wow! Ang galing pala nitong mantis shrimp. Ang suntok niya, sinlakas ng 22 caliber na baril. Tingnan mo itong video na nahanap ko online, Fisher. Pinutas ng mantis shrimp ang aquarium nito. Wow! What a talent! At dahil colorful sila, pag nakita ko sila, naisip ko ibon. Sakto! Sila yung susunod nating titignan. Mukhang gustong-gusto manalo sa Nature's Got Talent ng mga ibon na yan, ha? Tingnan mo, todo sayaw. Fisher, anong ginagawa mo? Ginagaya ko lang yung ibon. Oh, according to my mindblower, ang kanyang screen name ay Vogelkop Superb Bird of Paradise at ang kanyang scientific name ay Lophorina nieda. Kitang-kita naman dito kung ano ang talent ng bird na to. Malamang, ginagawa nila yan to attract the mate. At tingnan mo ang kulay ng kanilang feathers. Agaw pansin talaga. Hey, tama ka dyan, Mikey. Their colorful feathers and dancing behavior is meant to attract the mate. Naalala ko tuloy yung mga ibon na sabay-sabay sumasayaw. Mikey, Fisher, kamusta naman ang inyong talent search? Wow, grabe Manong G. Ang dami naming nakitang talents. Marami kaming nakitang mind-blowingly cool talents na irerekomenda namin sa director ng Nature's Got Talent. Pero, huwag mong kalimutan, Fisher, merong tinatantsyang 8.7 million species ng hayop, halaman, at fungi. At yun ay para sa kasalukuyang season lang ng Nature's Got Talent. Marami pang ibang seasons dahil napakayaman ng talento ng kalikasan. Oo nga, hindi pa nga natin nakita ang mga mikrobyo. Marami ding mga talents yun. Yeah, meron yung mga mikrobyo na glow in the dark. Ay, gusto ko yung mga ganun, Fisher. Meron ding iba na ang talent nila ay ang pagpuksa sa kapwa nila mikrobyo na nagagamit nating mga tao sa paggawa ng gamot. Halimbawa dyan ay ang penicillin. Speaking of, meron nga iba na ang talent nila ay ginagamit natin sa paggawa ng pagkain, kagaya ng tinapay o keso. Nako,
Ilang seasons kaya ng Nature's Got Talent sa mga mikrobyo pa lang? Ang hirap ma-imagine, no? Pero isipin mo yan, Fisher. Ilan pa lang sa mga tinatansyang 8.7 million species ang nakilala natin. Ang iba kasi sa kanila, nauubos na bago pa natin makilala ng husto ang kanilang mga talento. Oo nga. By the way, do you know how much of the world's wildlife population we've lost since 1970? Is it 20%? 50%? 70%? We have lost about 70% of the world's wildlife population. Pati yan lahat ng kabit-kabit na web of life na kasama ang human life. In fact, merong over 30 identified na lugar sa mundo na sobrang yaman sa iba't ibang uri ng buhay. Pero sila din ang mataas sa peligro na masira at maubos ang maraming klaseng buhay. They are what is called biodiversity hotspots. At isa na dito ang bayan natin, Pilipinas. Buti na lang, meron tayong na-setup ng mga cameras sa iba't ibang wild spaces sa Pilipinas. And those are what we're going to check now. Singkamas at talong, singgarilyas at mani, sita. Alam nyo ba na ang mga nabanggit sa kantang Bahay Kubo ay hindi native sa Pilipinas? Ha? Talaga po, Manong G? Kayo, alam nyo ba yun? Yes, masasarap yan at lahat ay tumutubo dito sa Pilipinas. Pero hindi sila dito nagsimula. Karamihan ay galing sa South America. Pero napakadaming variety ng buhay dito sa Pilipinas. Samut-sari talaga. Kaya nga madalas na ginagamit na salita para sa biodiversity ay samut-saring buhay. Katulad yung pinapakita sa camera ngayon, Fisher, oh. Ang screen name niya ay Irrawaddy dolphins. Ang kanyang scientific name naman ay Orcala brevirostris. Di ba, Mikey, ibang level yung katalinuhan ng dolphins? Yup, that's right. They have a sophisticated way of communicating with each other. At magaling din silang maghanap ng prey gamit ang tunog. Ang tawag sa talent na yon ay echolocation. Uy, ito naman, Mikey. Philippine Eagle ang screen name niya. Ang scientific name ay Pithecephaga jeffrey. Uy, according to my mind blower, sila ay may pinakamalaking wingspan sa lahat ng ibon sa mundo. At pakinggan mo to ang talent na to, Mikey. Kaya nilang makita ang prey nila mula sa layo na 2 kilometers. Mikey, balik nga tayo sa mga marine species. Oh, look at these ones, Mikey. Napaka-serene ng kanilang paglangoy. Oo nga. Ang chill nitong pawikan. Just keep swimming, That's right. swimming. They belong to superfamily Cheloneoidea, and scientists have estimated that they've been around for 110 million years. Just imagine, they've shared the planet with the T-Rex and other dinosaurs. Oh, wow! Ang tanda na pala ng grupo nila. Ito namang next na hayop, ang mga gentle giants sa dagat. The whale sharks or butanding are the largest fish in the world. Aside from that, pag may whale sharks, malalaman na madami ang plankton sa nasabing dagat. Speaking of biggest, here we have the Rafflesia. It's the largest flower in the world. The smallest of the giant flowers, Rafflesia consuelue, was discovered in Nueva Ecija and has an average diameter of almost 10 centimeters. Wow, that is so cool. Did you know that the Rafflesia is also the stinkiest of the flowers? Some people say that they smell like rotten meat and they use this to attract insects to help pollinate them. Mikey, ang mga ito ba, bulaklak din? Fisher, mukha lang silang flowers but mga hayop yan. Those are corals. They form one of the most biologically complex and diverse marine ecosystems on Earth. In the tissue of corals lie zooxanthellae, a type of algae that can carry out photosynthesis and produce food for themselves, for the corals, and even for the other members of the reef community. Oh, so that's why corals are one of the most prolific food producers. Oh, and my mind blower is telling me that the coral reefs of the Philippines are the second largest in Southeast Asia, covering about 26,000 square kilometers. That is almost the size of the land area of Belgium. Aba, Mikey and Fisher, manghang-mangha na kayo sa kalikasan, no? Opo, Manong G! Sobrang dami na naming nasaksihan na talent na mahahanap dito sa Pilipinas! And don't forget, kahit common na sa experience natin ang butiki,
ipis, or langgam? Lahat yan. Grabe ang talents. Who was that? Aha! It seems like we have a mysterious souvenir for our adventure today. Oh, and look, Fisher. May note tayo. Can you read? Let me read. It says here, nothing is more imaginative and creative than nature. This special kaleidoscope will remind you that nature contains infinite beauty and talent. Galing kay Manong G. Tignan mo, Mikey. Now, this is a really beautiful and artistic reminder that all around our planet are tens of millions of creatures that live with us, and that humans are not the only ones with talent. That's right, Fisher. Nature is really awesome inside out. And that is why we love coming to Mind School, to have these fantastic learning adventures. Kita-kits sa susunod nating adventure dito sa Mind School, where learning Leads to a better normal.